Noong 1931, si Henry Cherir aka Papillon, ay isang profesional na safecracker mula sa Paris. Ang kanyang karaniwang araw ay binubuo ng pagpasok sa mga mansyon, pagnanakaw ng mga mamahaling alahas at pagbibigay nito sa kanyang amo. Bilang kapalit, siya ay binabayaran ng malaki. Isang araw, pagkatapos ng matagumpay na pagnanakaw, nakipagkita siya sa kanyang amo at ibinigay niya sa kanya ang mga brilyante na ninakaw niya. Ang huli ay nagtanong kung itinago niya ang ilan sa mga diamante para sa kanyang sarili, ngunit tumanggi si Papillon. Pagkatapos ay naglabas ang amo ng isang malubhang nabugbog na lalaki at ipinaliwanag na ang sinumang magsinungaling sa kanya ay magdarones ng parehong kahihinatnan. Iniisip ni Papillon kung ito ba ang paraan niya para takutin ang sino man. Halatang natatakot si Papillon sa nakikita, ngunit nananatili siyang cool at umalis na dala ang kabayaran. Di nagtagal nagkita sila ng kanyang kasintahan, si Nenet, na niregaluhan niya ng mga alahas na itinago niya mula sa kanyang amo. Habang naglalakad sila palayo ay may napansin silang lalaki, partikular ang kwintas na hawak ni Nenet. Nang gabing iyon, nag-iibigan ang magkasintahan at pinag-uusapan ang kanilang kinabukasan. Nais ni Nenet na manirahan sa kanayunan, malayo sa mundo ng krimen, ngunit iniisip ni Papola na hindi sapat ang kanilang kikitain doon. Kinaumagahan, habang nagpapatuloy ang pag-uusap ng dalawa, may biglang kumatok sa pinto. Sa sandaling buksan ito ni Papolan, dinakip siya ng isang grupo ng mga pulis. Siya ay kinuha para sa pagpatay sa parehong tao na binugbog ng kanyang amo kagabi. Sinubukan ni Papolan na ipaliwanag na kasama niya ang kanyang kasintahan sa buong gabi, ngunit hindi pinansin ng mga opisyal ang kanyang mga pakiusap at kinuha siya. Nang maglaon, sa istasyon ng pulisya, si Papolan ay binisita ni Nenette na iginiit na nais niyang magbigay ng isang testimonya. Gayunpaman, pinigilan niya ito na sinasabing wala itong silbi. Alam ni Papolan na kahit anong gawin niya, hindi siya palalayain ng pulisya. Kaya sa halip, plano niyang lumabas ng kulungan. Bago umalis, sinabihan ni Papolan ang kanyang kasintahan na magpatuloy sa kanyang buhay, ngunit tumanggi ito. Pagkaalis ni Nenet, nakipagkaibigan si Papolan sa isang kapwa bilanggo na nagngangalang Julot, na nagpahayag na upang makalabas sa isang bilangguan, kailangan ng isang tao ng maraming pera. Pagkatapos ay itinuro niya ang isang tila mabait na lalaki na nagngangalang Luis Dega at sinabing siya ang solusyon. Malamang, si Dega ay isang milyonaryo na naaresto sa kasong pamemeke ng pera. Ngayon pa lang, marami na siyang naitagong pera sa loob ng lugar kung saan hindi sisikaten ng araw. Samantala, ang lahat ng mga bilanggo ay dinala sa penal colony sa French Guiana sa kainang ng bangka. Sa gabi, nilapitan ni Papolan si Dega at inalok siya ng proteksyon kapalit ng pera, ngunit tumanggi ang huli. Pagkatapos, habang ang lahat ng mga bilanggo ay nagpapahinga, napansin ni Dega na ang lalaki sa tabi niya ay brutal na pinatay. May tinatago pala siyang pera sa loob ng tiyan niya kaya naman siya naging target. Si Dega ay natakot sa pangyayari, kaya kinaumagahan, nilapitan niya si Papalon at tinanggap ang alok. Ang deal ay bibigyan ng proteksyon si Dega hanggang sa makarating siya sa penal colony. Ayaw niyang tumakas kasama si Papalon dahil naniniwala siyang malapit na siyang mailabas ng kanyang asawa. Maya-maya, habang ang lahat ay nagpapahinga, ang parehong mamamatay tao mula kagabi ay pinuntirya si Dega. Dahan-dahan niyang hinampes ang kanyang biktima, ngunit sa pagkakataong ito, sinagip siya ni Papalon. Ang dalawa ay nag-away, na nagpa sa mga opisyal. Pinarusahan si Papillon, ngunit tila wala siyang pakialam. Natutuwa lang siya na hindi napatay si Dega. Kinaumagahan, sa wakas ay dumating ang bangka sa penal colony. Bago makapagpatuloy ang lahat, sinadya ni Juliet na saktan ang sarili para madala siya sa infirmary. Ang plano niya ay tumakas mula roon, dahil ang infirmary ay hindi gaanong nababantayan. Maya-maya. Nakarating na rin sa wakas si Papolan at ang iba pa sa kolonya kung saan sila ikukulong. Ang lugar ay puno ng mga delikadong kriminal, na karamihan sa kanila ay kinasuhan ng pagpatay. Malupit din ang warden, tinipon niya ang lahat ng mga bagong bilanggo at ipinahayag na imposibleng makatakas sa lugar. Kung may mahuhuli, ipapadala sila sa solitary confinement sa loob ng dalawang taon. Kung sila ay mahuli sa pangalawang pagkakataon, solitary confinement sa loob ng tatlong taon. At kung mahuli silang tumetaka sa ikatlong pagkakataon, ipapadala sila sa Kilalang Devil's Island, isang lugar kung saan nababaliw ang mga tao. Ipinaliwanag din ng warden na kung sino man ang gagawa ng pagpatay, pupugutan sila ng ulo sa isang guillotine. Sa sumunod na eksena, ang lahat ng mga preso ay nakatalagang mangulekta ng mga bato. Habang mahusay itong ginagawa ni Papillon, nahihirapan si Deegan na makayanan dahil hindi siya sanay sa physical labor. Nang maglaon, nakilala ni Papolan ng isang boatman at inalok siya ng malaking halaga ng pera kapalit ng isang bangka. Sumang-ayon ang lalaki at sinabi niya kay Papala na pumunta sa baybayin kinabukasan. Sa sandaling iyon, nalaman ng isang mukhang mapanganib na bilanggo ang tungkol sa plano at lumapit kay Dega upang kunin ang kanyang pera. Ngunit kahit na sa pagkakataong ito, dumating si Papolan upang iligtas siya. Nakipag-away siya sa lalaki at natalo niya, ngunit nasaktan siya sa proseso. Nang makita ito, napagtanto ni Dega na hindi niya kayang tumagal ng isang araw kung wala si Papalon. Bago pa makahanap ng solusyon ang kanyang asawa para mailabas siya, mamamatay muna siya. Kaya naman, nang walang natitira pang pagpipilian, sasama rin si Dega kay Papalon sa kanyang planong pagtakas. Kinaumagahan, ang lahat ng mga bilanggo ay ipinatawag sa bakuran upang saksihan ang isang pagbitay. Lumalabas na habang sinusubukang tumakas, napatay ni Julot ang dalawang gwardya. Kaya ngayon, paparusahan siya ng giletin. Habang ang lahat ng mga bilanggo ay nanonood na natatakot, si Julot ay nilagyan ng aparato at pinugutan ng ulo. Pagkatapos ay inutusan ng warden si Napapolan at Dega na dalhin ang katawan sa lugar ng libingan. Sa kasamaang palad, sa daan, naseran ang ulo si Dega. Ni minsan ay hindi pa siya nakakita ng patay sa kanyang buhay, kaya ngayon, siya ang magdadala sa lalaking walang ulo. Hinikayat siya ni Papalan na bumangon, ngunit walang epekto. Maya-maya lang ay dumating na rin ang gwardya at pinagbantaan si Dagan na kunin ang bangkay. Nang tumanggi siya, sinimulan ng isa sa kanila na latiguhin sa likod. Hindi na makayanan ni Papalan, kaya sa sobrang galit, pumulot siya ng bato at binasag ang ulo ng gwardya. Pagkatapos ay tumakbo siya para dito, ngunit hindi makagalaw ng kahit isang pulgada ang kawawang degad dahil sa takot. Sa gabi, dumating si Papolan sa baybayin at nakita ang boatman. Hiniling niya ang bangka, ngunit sa kanyang pagtataka, nagsimulang tumawa ang lalaki. Nang lumingon si Papolan, napansin niya ang ilang gwardya. Ipinalam na pala ng boatman sa warden ang tungkol sa pagtakas. Nakakakuha siya ng malaking halaga sa tuwing nagbibigay siya ng impormasyon tungkol sa isang bilanggo na nagtatangkang tumakas. Di nagtagal, ibinalik si Papalan sa bilangguan at binigyan siya ng warden ng ilang magandang balita. Buhay pa ang gwardya na sinaktan niya kanina at nangangahulugan ito na hindi bibigyan ng death punishment si Papalan. Sa halip, ipapadala siya sa solitary confinement sa ibang isla. Pagdating niya, nakita niyang tiwangwang at madilim ang lugar mayroon lamang isang tuntunin, huwag kang maingay. Sa nakaraang bilangguan, ang mga bilanggo ay maaaring gumala at makipagchat sa kanilang mga kaibigan, ngunit sa isang ito, sila ay nakakulong sa isang maliit na silid. Kahit na ang pakikipag-usap sa sarili ay isang pagkakasala dito, bukod dito, ang pagkain ay hindi sapat at masama. Si Papolan ay binigyan lamang ng isang solong pagkain na isang kakaibang itsura na sopas. Ngunit isang araw, nakakagulat, nakatanggap siya ng nyog. Sa loob, may note na nagbanggit na makakakuha siya ng nyog araw-araw mula ngayon. Napagtanto na galing ito kay Dega, masayang kumakain si Papalan. Nagpatuloy ito sa loob ng ilang linggo, ngunit kalaunan ay nalaman ng warden at pinatay ang gwardya na naghahain ng pagkain. Pagkatapos, hinarap niya si Papalan at tinanong siya kung sino ang may pananagutan dito. Gaya ng inaasahan, hindi ibinunyag ng huli. Bilang parusa, ang dating hindi sapat na rasyon ngayon ay kalahati na lang. Lumipas ang isang buwan, nang hina na si Papillon dahil sa kakulangan ng nutrients sa kanyang katawan. Muli siyang nilapitan ng warden na may dalang masarap na pagkain at tinanong kung sino ang nagpadala sa kanya ng mga nyog. Ngunit tulad ng huling pagkakataon, nananatiling tahimik si Papillon. Sa galit, nagpa siya ang warden na iwan siya sa kadiliman para sa natitirang bahagi ng kanyang sentensya. Ngayon, naiwan si Papalon sa isang nakakatakot na sitwasyon, hindi siya nakakakuha ng maayos na pagkain, wala siyang kausap, at hindi niya makita ang paligid. Dahil sa katahimikan at kawalan ng pagkain ay dahan-dahan siyang nabaliw. Nanghina si Papalon kaya hindi na siya makagalaw kaya dinala siya sa ospital ng bilangguan. Nagkataon, nagsimula ng magtrabaho si Degas sa parehong lugar. Sa nakalipas na taon at kalahati, Nakuha niya ang tiwala ng warden dahil dito ay nabigyan siya ng karagdagang proteksyon at mga pribilehyo. Isang araw, nakita ni Dega ang kanyang kaibigan at nalaman niyang nagpapanggap lamang siyang baliw. Alam ni Papola na ito ang tanging paraan upang makabalik sa infirmary, kaya nagsimula siyang kumilos na parang baliw. Pagkatapos, muling nagsimulang talakayin ng dalawa ang kanilang planong pagtakas. Sa pagkakataong ito, pipili pa sila ng dalawa pang preso para may makatulong sa kanila. Gusto ni Papola ng isang malakas at tuso, habang si Dega naman ay gustong tumulong sa taong madalas pinagsasamantalahan. Nagtapos sila sa pag recruit ng isang brute na nagngangalang Selir si at isang lalaki na palaging binubuli, si Maturet. Kasunod nito, binigay ni Dega ang lahat ng kanyang ipon kay Selir at ginamit ng huli ang kanyang mga koneksyon para makabili ng bangka. Sa sumunod na gabi, isang pelikula ang ipapalabas at iyon ang plano ng kwartet na tumakas. Kinakabahan si Dega tungkol sa kanilang gagawin at sa isang punto, isinasaalang-alang pa niya ang pag-backout. Gayunpaman, ang kanyang matalik na kaibigan, si Papulan, ay ipinaunawa sa kanya na ito lamang ang kanilang pagkakataon sa kalayaan, ngayon o hindi kailanman. Sa sumunod na eksena, dinala tayo sa movie night. Dumating na ang ilang opisyal at nakita si Dega na naghahain sa kanila ng inumin. Alinsunod sa plano, nilagyan niya sila ng mga narcotics at naghihintay ng perpektong sandali para nakawin ang susi sa pangunahing gate. Sa loob, hinihintay ni Papalan at ng iba pa ang pagbabalik ni Dagan ng biglang umulan. Nagdulot ito ng pagkawala ng kuryente. Natakot, iminungkahi ni Selir na tumakbo sila para dito at maghanap ng alternatibong ruta, ngunit tumanggi si Papalan. Hindi siya aalis nang wala ang kaibigan. Sa kabutihang palad, dumating si Dega sa tamang oras dala ang mga susi. Sinamantala ang kadiliman, binuksan ng grupo ang pangunahing pinto at mabilis na tumakas sa bilangguan. Pagkaraan ng ilang sandali, narating nila ang isang dead end, ang tanging paraan upang marating ang pampang ay sa pamamagitan ng pagtalon. Matagumpay na nakarating si Napapolon, Selir, at Matarit, ngunit ng pagkakataon na ni Dega, biglang bumukas ang mga ilaw. Ikinagulat niya ito, dahilan para mapunta siya sa alanganin at mabali ang kanyang binti. Ngayon na hindi na siya makalakad, iminungkahi ni Selir na iwan siya, ngunit muling tumanggi si Papalon. Siya, kasama si Maturet ay dinala ang sugatang si Dega at kalaunan ay nakarating sa baybayin, kung saan naghihintay sa kanila ang isang bangka. Walang pag-aaksaya ng oras, ang apat ay sumakay at tumulak palayo sa kadiliman ng karagatan. Kinaumagahan, Ilang oras na ang lumipas mula nang makatakas sila, ngunit nabanggit ni Selir na hindi pa sila masyadong nakakalayo. Ito ay dahil ang bangka ay napakaliit at hindi nito kayang dalhin ang bigat ng apat na tao. Sa sandaling iyon, nakita nila ang isang bagyo na papalapit sa kanilang daan. Napagtanto na kakaunti lang ang oras nila, inihagis ni Selir si Maturet sa karagatan at pagkatapos ay sinunod si Dega. Gayunpaman, tumulong si Papalon na nagresulta sa isang malupit na laban. Si Celier, bilang mas malaking tao, ay nangingibabaw at muntik nang mapatay si Papola nang biglang. Sinaksak siya ni Dega mula sa likuran. Pagkatapos ay itinapon siya ng dalawa mula sa bangka at tinulungan si Maturet na umakyat muli. Pagkaraan ng ilang sandali, nilamon sila ng napakalaking bagyo at ang screen ay nagsimulang magdilim. Pagkagising nila, nasa isang isla sila. Ito pala ay isang kalapit na komunidad na nakakita sa kanila na lumulutang sa karagatan at nailigtas sila. Habang si Papalan ay gumigala sa lugar na may kalituhan, isang madre ang sumalubong sa kanya at ipinahayag na sila ay nasa Columbia. Binanggit din niya na alam niya kung ano ang kanilang ginawa at kung saan sila nanggaling. Sinubukan ni Papalan na ipaliwanag ang kanyang sarili, ngunit sinabi ng madre na ligtas siya, basta't magsisi siya sa kanyang mga kasalanan. Nang gabing iyon, nakita ni Papalan ang kanyang matalik na kaibigan at sinabi sa kanya na dapat silang umalis kaagad sa lugar. Gayun pa man, tumanggi si Dega, sinabi na ang kanilang deal ay tapos na. Siya ay pagod sa pagtakbo at ngayon ay nais na manatili sa lugar man. Iniwan siya ni Papolan at tumungo kay Maturet. ngunit nasanay na rin siya sa lugar, lalo na sa mga babae. Kaya naman, nagpa siya si Papolan na iwan ang lugar na mag-isa. Ngunit nang malapit na siya sa bangka, napansin niya ang mga opisyal na huminto. Ibinigay na pala ng masamang madre ang kanilang lokasyon sa mga autoridad. Na-alarma at mabilis na bumalik si Papolan kay Dega at tinulungan itong tumayo, ngunit sa oras na ito, napansin na sila ng mga opisyal. Si Maturet ay binaril at napatay sa lugar habang sina Papolan at Dega ay nahuli at muling dinala pabalik sa bilangguan. Pagkalipas ng limang taon, natapos na ni Papolan ang kanyang sentensya sa solitary confinement at dinala na siya ngayon sa Devil's Island. Sa kanyang pagkabigla, nakita niya si Dega doon. Nabatid na mas mabigat na parusa ang natanggap niya dahil sa nilagay niya sa mga inumin ng mga opisyal. Dinala si Dega sa Devil's Island pagkatapos niyang bumalik mula sa Columbia. Excited ang dalawa na muling magsama pagkatapos ng limang mahabang taon. Maaaring matanda na sila, ngunit ang pagkakaibigan at pagsasama nila ay nananatiling pareho. Nang gabing iyon, habang nakatitig si Papolan sa karagatan, biglang pumasok sa kanyang isipan ang isang ideya. Nilapitan niya si Dega at sinabi sa kanya na kung makakagawa sila ng maliit na balsa, dadalhin sila ng alon sa pinakamalapit na dalampasigan. Gayunpaman, sa pagkakataong ito, tumanggi si Dega na maging bahagi nito. Ipinaliwanag niya na sa loob ng limang taon, tahimik siyang namuhay, nang walang anumang gulo o karahasan. Nalaman na rin niyang nagpakasal na sa iba ang kanyang asawa kaya wala nang saysay na balikan pa. Gayunpaman, nagpasya siyang tulungan si Papalon sa paggawa ng balsa mula sa mga nyog. Kinaumagahan, niyakap ng magkakaibigan ang isa't isa at nagpaalam. Pagkatapos, itinapon ni Papalon ang balsa sa karagatan bago siya tumalon. Gumana ang plano at tila dinadala siya ng mga alon sa kung saan. Habang lumulutang siya, may luha sa mga mata ni Dega. Sa huling eksena, dinala tayo sa taong 1967. Nakatira ngayon si Papalan sa Venezuela dahil isa pa rin siyang wanted na kriminal sa France. Ngunit noong 1969, pinatawad siya sa lahat ng kanyang mga krimen. Nagsulat si Papala ng isang tala talaarawan ng lahat ng mga kaganapan na plano niyang e-publish. Nagtatapos ang pelikula nang maglakbay siya sa Paris sa unang pagkakataon sa loob ng 38 mahabang taon. Dito na nagtatapos ang kwento. Sana ay nagustuhan nyo, mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, and leave a comment down below. And as always, thank you for watching.